Kwento ng 74 anyos na lola sa Mangaldan, Pangasinan na araw-araw nagpapastol ng kambing para mabuhay, tunghayan sa GMA Regional TV presents. Sa edad na 74, malakas at nakakapagtrabaho pa si Lola Felomena Abrigo ng Barangay Lanas, Mangaldan, Pangasinan. Kumakayod pa rin si Lola para may pantusto sa pang-araw-araw na pangangailangan. Pagpapastol ng kambing ang kabuhayan ni Lola. Araw-araw niyang ipinapastol ang mga alagang kambing ng kapitbahay at sinuswelduhan siya ng 50 piso kada araw. Karagdagang 25 pesos kung magagapas siya ng pagkain ng kambing. Pag tagulan, mahirap talaga. Pero pag ganitong araw, magmula alas 5 hanggang alas 9, o ilalagay ko na sa lilim, papainumin. Pagkatapos alas 2:30, iaano ko na naman uli hanggang alas 5, ganun. 8 ang anak ni Lola Felomena, pero dahil hirap din sila sa buhay, ay hindi niya iniaasa sa mga anak ang kanyang mga pangangailangan. Kaya pinagkakasya niya ang kinikita sa kada araw. Basta may bigas ako, wala na akong problema, maligaya na ako. Ganon. Kahit ang ulam namin, kuminsan maghihigisa ako ng bagoong. Yun, kuminsan 3 araw bagoong. Sa katalong na nilaga. Dagdag din sa kanyang kita ang buwan-buwan na social pension sa DSWD. Para kay Lola Felomena, hindi hadlang ang edad para patuloy na kumayod sa buhay. Lumilipas lang daw ang taon at nadadagdagan lang ang edad. Kasabay raw nito ang kanyang pagnanais na ipagpatuloy ang buhay ng may pag-asa. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban. Balitang Amyanan.